Sheila, mo kung mapapansin sa harapan mo. Higa yata tayo, Sheila, na to. Ano meron? Shock naman ako, nakita ko to, ito. Correct. Kung makikita nyo, nakapokus dyan, ano. So, ibig sabihin, ma-amuse na naman ang ating mga suking mga mommies at mga daddies. Ano naman tong ating pag-uusapan ngayong episode na ito? Nako, for all we know, Mami, alam mo, sa totoo lang, Excited ako. I think ang pinaka-ano ng ating discussion ngayon, nagsisimula sa word na stress. Tama ka. Bakit nga ba? Well. Ang daming factors kasi kung bakit na-stress ang isang tao. Like for us, di ba? Pag-alaga nila ng mga anak, nakaka-stress. Correct. Sa work mo, na-stress ka. Correct. Kausap mo asawa mo, na-stress ka. Di ba? Oo. Ang dami. Tama ka dyan. Actually, lahat ng tao may stress sa buhay, okay? Kahit nga yung mga nasa bukid lang, nasa-stress sila pag hindi sumusunod ng mga kalabaw. Kalabaw, na-stress sila. Pag hindi tumubo ka nila mga itaninim, stress ang mga farmers. Correct. Ang mga fishermen, pag walang nahuli, tas yun ang net, stress. Ang mga cameraman natin, pag sobrang laki, mga host, na-stress. Correct. Diba? Kaya Pati si naman. Direct, di ba? Nasa-stress. Na-stress ate. Oo, pero ano nga ba ang pwede natin gawin para mawala ang stress na yan at Yes. para ma-relax aside from like pumunta sa spa or whatever or other, you know, ano nga ba? Well, nako, yan ang pag-uusapan natin ngayon, Mami. Ngayong episode na to, na for sure, nako, eto na naman, marami na naman tayong ma-share sa ating mga televiewers. Tsaka ito na, makikita nyo dyan. At bakit sa atin, sa Moms the Word, ito pag-uusapan? Obvious ba? Bagay sa atin. Super stress sa mga mommies. Kaya lumalaki minsan ng katawan. So at yan, at marami pang iba at malalaman natin sa isang masusing pagpapaliwanag na ating panauhin. At malalaman natin ang lahat ng yan sa ating magandang panauhin mamaya. Ako, abangan nila yan. Kaya naman po, magbabalik po ang nag-iisang talk show ng mga mommies. Pati na rin ng mga daddies at ng buong pamilya. This is Moms the Word.